Ha? Ano? Ayoko ng lahamay. Ng ukra na lang. Tapos yung tiyan ko ba? Ano yan? Pilay mo? Ukra ang ulam ko. Yan lang talaga. Ano, nagabang isa? Mura lang. Ano, nagabang isa? Mura lang. Yan. Oo. Inano ko lang para ano. Wala mang tao. Naano ko lang yung ulo. Hayaan mo lang siya nakaganyan. Nung wala tayo ng oras sa ano. Ng oras sa taas. Hindi matamis, no? Ha? Pakwan, hindi matamis. Hindi. Hindi masarap.
Diyan ko tabang. Hindi ka umiinom ng... Nag-inom ako kanina kape ng ano. Ano mo na Walang nalagyan ko siya. ng... Walang maliit eh. Pwede Di, kayo ganyan? oo. Tapos ibalik mo. Mag-inom Nilalagyan ko ako ng nito. mantika din eh. Sakit na tiyan ko ba? Ay, natugid ang ano kanina. Bahala sila mag-ano ni Nunay, yan maligo daw yan. Ay, bonita. May tao na peo, may nagtamsak na peo. Meron dito pa. Liligpit lang Kuya Ted. Katatapos lang kumain ng mga amo ba? May kumbira. Nagliligpit pa ng pinagkainan. Bisibisihan pa ba? Hindi lang ako naging dito. Saan mo ilalagay? Dito, ibalik lang. Nilalagyan ko yun ng spoon pag ano. Pero hindi ko malagay sa paper bag. Nakakalimutan ko paalala. Balutin ng ano para hindi makita. Ay, tama na ito. Hindi pa ito mabasag, pe? Ano na ako mainit? Ayaw ko nga dyan. Malamig talaga dyan. Ay, dito na lang ako. Lagyan ko ng... Sobrang lamig dyan. Sakit ng ano ko. Ay, anuhan ko ng mainit na tubig.
O doon ako. Doon ako sa yung upuan na. Simula pa akong dami ko pang digpitin sis ano. Ano? Mga low type ko ano? Mali type mo? Saan ba kita ilalagay sis? Diyan lang nga lang. Kasi ang dami ko pang gagawin. Sino yung binaba mo? Dinilit mo? Sino yon? Ano lang ako ba? Update lang. Hindi talaga ako makasingit ng ano, puro ako may trabaho.